Yap Dental Clinic. Ice cream ay. Lower pa siya, guys. Lower pa. Ay, lower? Upper. Next month pa yung up. Next month pa yung lower part. Upper siya na. Well, let's see the progress. As ever, hindi bumaba si bangil ko. Ubunutin ako ng ipin sa itaas. If ever. Pero if magpapantay naman siya, okay lang na hindi bunutin. Gusto 있어? gusto. siya mag-benchong ibo? Color sky blue. Yeah, so wala lang. Nagpa-bracelet ko lang ako for fun. Charot. Alam nyo na, may teeth crowding tayo. So, kailangan bumaba yung sungki natin para magpantay yung ipin natin, guys. So, yeah. So, before white. So, ngayon naman is yan, sky blue. Guys, suggest kayo ng yung talaga, yung perfect color for this. Kasi every month pala tayo mag-change ng ang tawag ba dito? Puro tayo So, yan lang, guys. Thank you so much. And we'll see you in my next video and we'll see the progress. Oh? There, so nakikita natin yung difference, diba? So may pagbabago na ang ating ngayon. Makakasmile na tayo ng maayos na. Konti na lang, malapit na ako. Maayos na rin ito, guys.
There you go, guys. Finally. Hmm. Relaxing.